Good morning mga road trip. We're back. Dito na naman tayo sa San Fabian. Dito sa San Fabian. Papunta tayo sa Habit House dito sa San Fabian. So tara, samahan nyo kami. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your heart next to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. When you're here, you spark chemical reactions, your aura strikes like lightning. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric, can you feel it? You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. I double vision 'cause of you tonight. It's electric. So ay mga road trip, nandito tayo sa loob ng Habit House. So ayan no. So puro palay ngayon ang naandito. Pag summer naman, dry na dry itong area na to. So sa ngayon, medyo maganda ang area niya at may palay na bagong tanim. So makikita mo diyan puro palay. See? Puro palay siya. So pagpasok natin, marami tayong makikita kaagad eh. Diba? So ayun yung Habit House. Sa area na yun, yun yung yung pupuntahan natin yung Habit House. So ayan, pasok tayo. So, pasok mo dito, makikita mo kaagad yung entrance area, information area nila. So, makikita dito kung magkano ang babayaran mo. So sa adult, so ayan 100, tapos sa senior 80, kids 60 lang. So ayan, so magbabayad ka pa, may entrance fee pag pumasok ka rito sa Habit House dito sa San Fabian. So ayan, so maganda dito. You got the only touch that takes me high. It's electric, I'm up in my feelings. I double vision 'cause of you tonight. It's So ayun mga road trip, andito tayo ngayon oh. Tingnan mo sa isang fish pond nila oh. So ayan. So medyo malabo na yung tubig ngayon kasi tag-ulan. So mas mainam na rin yan nung first time ko pumunta rito, medyo malabo yung tubig na to. Ay wala talagang tubig, hindi malabo. Wala talagang tubig yung pumunta kami rito. So sa ngayon, maganda na siya ngayon. So ayan. Oh, diba? So, mamaya tingnan natin kung maka-release tayo ng isda yan, pero malabo eh. Mas maganda sana kung malinaw yung tubig, makapag-release tayo ng isda dyan. So, ayan. So, maganda rin mag-release sana dyan eh. So, hindi ko alam, baka mayroong mga malalaking isda dyan na gaya ng mga catfish, gano'n, delikado. Kainin din nila yung nilagay nating isda. So ayan. So ayun doon, may Habit House pa doon. So ayan oh, sa likod niya oh. Puro damo, di ba? So dito, paikot lang. So sa paikot niya puro palay. So di ba mas maganda palay ang nasa background natin. So So ayan. So
So meron tayong naririnig na sound, so pasensya na. Oh, see? So ayun, yung yate na yon. Oh, yan yung yate sa gitna ng palayan. Oh, may yate sa gitna ng palayan. So pag nagkabaha-baha dyan, oh, wala tayong problema kasi may yate na. Diba? So dito, so ayan o, maganda rin pagdaanan ng mga tao. Meron siyang tulay. So para siyang Spanish, Japanese bridge. Diba? So ayun, yung close na yon, may Habit House doon na naka-close. Tara, lapitan natin. So ay mga pro tips, so, gusto nyo mamasyal, dito lang kayo mamasyal sa medyo mapapakinabangang pasyalan. So kaya nito, so, ang Habit House. So paikot mo, makikita mo, kahit saan ka bumaling dito, ay wala kang masabi. Puro magandang lugar, di ba? So ayan, kung makikita nyo, puro palay din ang sa ikot niya. So ganyan lang. So ayan, dito sa Habit House, meron tayong makikita maliliit na habit. Ito, Habit House. So ito, replika ng mga malalaking Habit House yan. Ito. So paikot yan. So ayan o, kung mabibilang mo ilang piraso yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. So 2, 4, so 6 na Habit House na maliliit. So ayan, makikita mo sa loob. So ayan o, may butas siya, may butas. So pwede tayong meron pa pinto doon. Wala ka lang bahay. So ayan, pinto lang. So ayan. So meron pang heart dito. So ayan, pwede kayo mag-picture dyan sa heart na yun. So ayan. Gusto mong magpahinga, meron dyan rest house na maliit. So ayan, upo ka lang dyan. Gusto mong merienda. So ayan. So ito yung pinakamalaking Habit House niya, ito. So ayan. Yan. Diba? Taas siya, mayroon pang taas yan, no? So, diba? Tara. I got you and your vibes in my mind, I can't get them out, no matter how hard I try. I need you and your hardness to mine, yeah, I'm all about keeping it you and I. So mula dito sa wishing well, meron tayong nakikitang, so ayan, ano ba to? Oh, see? Minions. So yan, si Minions, maraming Minions, di ba? So itong akala mo itong natatanaw na natin na to, ito. Isa ritong ito yung Habit House. Habit House pa rin to. So nandito lang tayo sa labas. So ayan, yan yung Habit House. Sa labas ng Habit House yan. Pasok tayo sa loob. Yung sinasabi ko, puro bulaklak dito sa labas. Dito may pinto dito tayo sa loob. Ganda. See, tuloy-tuloy lang tayo sa loob. So ayan, Farmsville, San Fabian. So tingnan natin. So dito tayo sa loob ng isang
Habit house. So marami itong habit house na nandito eh. So ayan. Ikutin natin dito sa may area na to. Wow. So kung gusto mong umuwi, ayan, sumakay ka lang ng ano ito, canyon. Tawag dito. Yan. May sakayan pa dito. Ganda. So dito sa area na to, meron tayong earth covered house. So sabi niya earth covered house. Oh, see? So ayan. Gusto mo magkape-kape, so ayan, pwede rito. Dito naman, ikot tayo sa kabila. So ayan, may wasay pa dito. Gusto mong ituloy yung pagbubukid, ayan, gamitin mo na yan. Ayan. So ayan, mga road trip, mayroon tayong mga kasama dito na mga vlogger din. Sir, ano pangalan niyo, sir? Ready po. Teddy. Kayo, madam? Christine. Taga dito lang kayo sa Pangasinan. Opo, mga Ay, mga tarim. So, ang salita niya ay Ilocano ba? Pag dito sa San Fabian yata, ano? Panggalaktok yata, ano? Pangasinan na. So, anong binablog niyo yung mga travel? Travel kayo? So, ayan, sir. Kasi yung mga vlog ko, yung mga about isda-isda. So, sa mga aquarium, mga ganon. So, kamagkano ba kayo? Jowa po. Nagjawa kayo. Ilang taon ka na, sir? 27 po. 26. Kayo, madam? 26. Ay, nako. Bagay kayo, ah. may itatanong lang ako, ah. Sige po. Kapag ba't nagta-travel kayo, anong gusto nyong lugar na gusto nyong puntahan? Ay, kamo na. Yung mga kwan po sana, madalang na mapuntahan yung hindi pa masyadong... So, specific, isang lugar na halimbawa na ano. Yung gusto nyong puntahan talaga, yung gusto nyo, hindi okay lang kung ano. Lugar. Oh, lugar, sige, magsasabi kayo. Sa akin po, gustong sa Baguio. Ay, Baguio. Opo. Mas madaming mapupuntahan dun. So, gusto ni Madam daw sa Baguio. Ikaw, sir, anong gusto mo, sir? Norte naman ako, sir, dito sa Bigan, Ilocos, gano'n. Pagudpod, ganun. Opo. Hindi nyo pa nararating doon? Hindi po po. Paras tayo. Ko kasi sa mga isda, so ibigyan ko kayo ng remembrance ng bonsai vlog. Sa bonsai vlog kami, so karamihan kasi ng ini-interview ko, binibigyan ko ng mga isda. So sa inyo na lang to. So remembrance yan, para sa babae, lalaki, male and female din siya. Oo. Thank you po. Oo, yan. Pang remembrance natin dito. Maganda yan. Ang kulang na lang dyan ay aquarium. Diba? So, ang gusto nyo rin puntahan, anong gusto nyo puntahan? Pagudpod. So, dahil Pagudpod ang gusto nyo puntahan, bigyan ko yan ng remembrance din ng ito, sir. Romblon na lang. Ay, Walang Pagudpod. Ikaw madam. Kahit ano sa Ayan. So, ang gusto mo ay ito na lang. Puntahan mo yan. Boracay naman. Ano? Opo. So, yan. So, dalawang vlogger na nakita natin dito. So, thank you mga madam, sir. Thank you. Hanggang sa uulitin. Siguro magkita ulit tayo. Mag-cross naman tayo sa pagbablog natin. Opo. So, thank you so much. Okay, yan sir. So, ayan mga cruise tips, nag-enjoy kayo sa biyahe natin ngayon. Dito, sa Fabian. San Fabian. Ano bang lugar to? Habit House sa Farmville. Farmville, San Fabian. Oh, sa Farmville dito sa San Fabian. So, sana sa mga gustong pumunta rito, sigurado sulit ang punta nyo. Presko na mag-i-enjoy pa kayo sa ambience nila. So, kung gusto nyong pumunta rito, maghanda lang kayo ng magkano yun? 100 para sa
entrance fee. Tapos sa senior, 80 pesos. Tapos sa kids, kung gusto nyo, may kasama ka mga kids, meron siyang 60 yun. 60 yata, 60 na para sa mga kids. So sana pag pumunta kayo, magbaon-baon na rin kasi wala tayong mabilihan dito sa malapit na tindahan, walang mga tindahan dito sa area. So magbaon na lang kayo kung gusto nyo. So para may makain kayo. So ayan, sana nag-enjoy kayo. Sa susunod, pasyal ulit tayo rito kung maganda ang panahon. So ito ang bago naming video sa month na to. So medyo matagal-tagal bago hindi kami nakapag-upload. So ito bago na naman. So sana nag-enjoy kayo. So hanggang sa muli. Maraming salamat. Paalam. Bye.